Hello to all mechanics out there all over the world. A blessed day po sa ating lahat at isang malamig na umaga po dito sa may Riyadh, Saudi Arabia. So, shout out po sa lahat ng aking mga subscribers, viewers, and then sa mga bago pa lang dito sa aking channel, welcome po at maraming po salamat sa iyong pagtangkilik sa ating YouTube channel. At naka 900 subscriber na po tayo at more subscribers to come, like and notification bell, pindutin lamang po para lagi kayong updated sa aking susunod na videos. Ang aking ipapakita ngayon ay wala tayo sa aking overhauling room, kundi magpapalit tayo ng transfer case, actuator, motor. So nabaklas ko na siya. Ito, yan kung nakikita nyo, sunog na sunog yan. At itong motor na isa, hindi gumagana. Sunog na sunog. So, kahit gagawin natin to, kung ito hindi gumagana, ay ano, mag-blade-blade pa rin yan. Kaya, I recommended to the owner of this car, Lexus LX570 2011 model. So, pinabili ko siya ng actuator motor siya. Ano natin? Bagong bago. I-check natin, ang i-check natin dito kung parehas yung mga pin, connector, kabilaan. Yan, wala siyang bawas, and then dito sa may ano, kompleto rin sa may baba. Check natin yung luma. Yan. Tama lang siya. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano yung pagkabit ng actuator motor na hindi ibababa ang transfer case. So, let's go. Bababa ko lang to. Anong gagawin natin? Babaklasin natin ito. Kabilaan.
paano babaklasin, ganito lang. Ayan. Naiwan yung pinaka-driven gear niya. Ito ang maiiwan lang dito is ito. Ang ipapalit natin ito, yung ano niya, actuator housing, dalawang motor up and down. Yan. Lagay ko na rito. Ito yung baba. So ito yung ano niya, pinaka driven gear niya. Ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang setting. Yan po siya. So nakikita niyo ito yung pinaka dulo niya. Yan, hindi siya nakapalo dito sa may ano niya, yung ano niya, counting ano yan, yung nag umiilaw, ito yung ano, nag off ng ilaw. Dito naman sa may taas, dalawang base kasi ako, dalawang technique kasi yung ginagamit ko kung paano ako nag-a-adjust ng actuator motor. So ito yung pinaka ano, simple pagka once nagpapalit kayo ng bago. Yan. Nakatukay lagi yan. So ngayon gagawin natin, itataas ko ngayon yung car. So ito yung car natin. Yan, 570. Lock natin. Then pupunta tayo sa ilalim. Ayan, nandito na tayo sa ilalim, guys. So ito yung rod, upper rod, upper shafting, and then ito yung lower. Ang gagawin nyo pagka once na medyo maganit siya, gamitan natin ang penetrating oil. Gamitan natin ng vice grip. Laruin lang natin.
kailangan i-sure natin ito yung ano, dalawang shafting. Ano siya? Gumagana. Kasi pagka once na-stack up ito, useless na magkakabit tayo ng bagong actuator motor. So, kasi pagka once hindi gumagana to, kailangan i-overhaul natin. Bubuksan natin and then lilinisan natin lahat yung mga ano yun, mga granate dun sa loob. So, ngayon, okay naman. Nakikita nyo, okay naman. Normal lahat. Kakabit natin ngayon itong bagong, ito lang ay kakabit natin. Bagong shafting, ay bagong cover, dalawang motor, up and down. Eh, siya darihan. Ada corona ata. Oh, lagyan ko lang ng konting grasa yung ano niya, pinaka rubber o-ring niya. Kapit natin. Ganito lang ako nagpapalit ng actuator motor. Wala yung may-ari, so pwede nating ano, ikakapit lang ganito. Pero pagka nandito yung may-ari, dala-dala yung actuator, tatanong natin kung gusto niya, ganito ang gagawin natin or ibababa natin yung double kasi yung iba, maselan. Gusto nila ikapit nila ng buo. So wala tayong magagawa. Kaso lang, mas mataas naman yung singil. Ayos lang. Kakalasin nyo yung actuator motor then mamaya hindi nyo kayang ibalik, so malaking problema po yun. So ganito, ngayon unahin natin isesetting is yung baba. Yan. Yung lower rod kailangan nakasagad pa front, abante, and then ito naman. So, makikita nyo lang, pwede nyong gayahin yan. Ganyan yung ano niya, setting dun sa mababa. Then, kabit natin. And then yung taas naman, eh, hindi nyo makikita kasi nandito naka-cover. Kunin ko na lang yung pinakabagong rod. Siya, punasan ko. Yung pinakangipin niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 lahat yung pinakangipin. Ngayon, magbibilang ka ng 1 to 9. Mathematics, alam nyo naman yung kalahati ng 18, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, yung 9, kailangan nakasentro
sentro yung sa may ano, sa may taas, nakasentro yon. So yung pinaka-center niya talaga yon, yon 9. Ngayon ang position ng ating motor is ito. Yan, kung nakikita nyo ito, naka-align papunta ng actuator motor. So i-check natin, ha. Nagamitan ko siya ng ganito para hindi yan malaglag. Lagyan lang na natin dalawang ano, screw. Kapit natin yung socket. And then i-test natin dun sa taas. Punta tayo dun sa taas. So, akyatin natin, buksan natin, i-check natin yung ating ginawa. Yeah. Ayan. So, ang gagawin natin una, sandali lang. Ayan, kailangan naka-neutral. Ito yung switch ng 4 low, and then ito yung switch ng 4 high. So, gagawin ko ngayon, i-start natin. Ayan. So, wala siyang ilaw. Unang i-open natin yung is yung ito. Yan. 4 high. Ayun. Kung nakikita nyo, yun yung ilaw nya. And then, patayin natin. Yan. And then, yung 4 low. Ito naman siya. Yan. Baba lang. Ayun siya, yung katabi ng PCS. And then off. 1, 2, 3, 4, 5. Ano, magbilang lang kayo ng 5 seconds. Hindi agad-agad na on off, hindi po. Hintayin yung pinakaikot niya kasi mabagal umikot yung motor. So, ano yan, i-double check natin. 4 low. Yan, may ilaw ang 4 low. And then, it's try natin pagsabayan 4 high. Yan. So guys, i-close natin. Ayun. And then, ang 4 low. Ayun. Diba guys, effective na effective. Wala pong baba ng transfer case. So napakadali ho. So lahat ng ano yan, ni-reveal na ni RR Lakay. So ang gagawin niyo lang guys ay ano lang, subscribe lang and
pa-share lang ho para mapakinabangan po ng ating mga kasamahang mga mekaniko all over the world para sa atin lahat ito at tulong-tulong po tayo para po sa ano yon maka ano makatulong tayo sa ating kapwa kaya sineshare ko ito para sa ating lahat. So pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all. Advance Christmas sa ating lahat. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon.